So yun guys, nandito ulit tayo sa ating fish farm. Kasi meron akong gustong i-share sa inyo. Itong uh, yung fingerlings na binili ko, kasi merong bagong fingerlings dito, nasa one and a half month na sila. So meron dito. Tapos, meron din tayong fingerlings na one and a half month din. ah uh, yung nga yung dito, dito sa malaking fish farm, e eh, one and a half na one and a half na age na rin nila. At dito rin, meron din tayong ano na, Ah, uh, 1 Dito is 1,000 pieces. Ito 1,000 500. Doon sa maliit is uh, 1,000 pero binawasan ko na. So yung ang katanungan natin ay kailan ba tayo pwedeng magpalit ng tubig nila? From the start from fingerlings So kailan tayo tubig na uh, palitan natin sila? So, So bago yan guys... Magpapakain tayo ng asola natin... So ito yung green na green na yung asola natin... So... Uh, ito yung ibinibigay natin sa kanila... Ayan no oh. Kita nyo yung, yung mga ano... Ayan, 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 ayan. So... Kinakain na ng ating mga alagang tilapia... Kapag ka... Uh, simula pa lang na... Uh, gutom na yung alating alaga... Parang binibigay natin... Bukod doon sa ano ha... Bukod doon sa feeds na pinapakain natin... So binibigyan pa rin natin sila ng asola na ating alaga dito which is uh, nakakatipid tayo sa ating pagkain. So ayan no, oh, yang ating asola sa ating uh, mga fish kinakain nila yan, oh, Mga ano nila. So bago yan guys, uh, yung pagpapalit ng tubig buhat sa simula from fingerlings, nagdidepende yan sa size ng ating fish So dito sa ating uh, 3 by, 3 meter by 3 meter after 1 month nagpalit na ako ng tubig. Kasi ang pagdapalit ko ng tubig, nagdidepende sa quality ng tubig. So yan o, oh, medyo malinaw na. Kasi yung una ko ipinalit, after one month, nagpalit na ako ng uh, tubig nila. So ito na yung quality ng tubig nila ngayon. So ito yun na sa maliit. Pero, nagpapalit din ako ng tubig uh, dito sa malaki. One and a half month na rin, pero hindi pa ako nagpapalit ng tubig. So ipapakita ko sa inyo, itong tubig na to e eh, one and a half month na rin itong ating mga so malinaw pa rin so dito wala naman hindi pa ako nagpalit pero doon nagpalit na ako ng tubig kasi marumi na meaning hindi kahit na pare-paras mo silang sabay-sabay na ano uh, hindi pa rin sabay-sabay pwede ka magpalit ng tubig yan ang basehan ko guys sa pagpapalit ng tubig ito check natin dito sa kabila so medyo may kulay na rin so ito mga after mga 2 weeks or uh, pwede nating uh, na pero dito, sa kabila, e eh, malinis pa. So yun guys, uh, kahit na sabay-sabay tayong uh, dumating yung ating uh, tilapia, dito at saka sa kabila, hindi pa rin sabay-sabay sa pagpapalit ng tubig. Kasi ako nagdidepende. Kasi yung nga, sa quality ng tubig, sa pagpapalit. So yun. So mayroon pang pangalawa. So guys, dito nagpalit ako ng ating tubig. Kita nyo yung ating... Uh, Malinaw na malinaw, kita niyo yung mga ating mga alaga, medyo malaki-laki na sila. Yan yan, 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 lalabas na sila. Yan yung ating mga alaga. Che Check natin sa kabila, kasi tagusan yan eh. Yan, yan. Yan, yan. yan yung mga ating alaga, medyo malaki-laki na sila. Yung uh, nandito sa kabilang tilapia. So meron tayong mga around mga 40 pieces. So, 50 pieces yung alaga natin dito ng tilapia. So bagong palit yung tubig nila, ayan oh, malinaw na malinaw oh. So guys, isa rin sa basihan ko sa pagpapalit ng tubig, eh kapag uh, ang tilapia natin ay mahina na kumain, meaning mabagal na kumain, uh, para walang gana. Kapag wala ng gana yung pag-aalaga natin, yung mga alaga natin, tingnan mo, pakitingnan nyo yung tilapia natin ha. Ah. Ayan guys, oh. Uh, naubos na yung nilagay natin. Aso, as aso -so, wala, wala na oh. So, kapag wala nang gana yung aking mga alagang tilapia na pagkumain no yan pag gaganyan eh lakas kumain so okay lang yan kapag mahina na kumain mapapansin niyo naman eh kapag mahina na kumain yung ating tilapia eh time na pwede ka nang magpalit din ng tubig kasi sinyalis din minsan kasi kahit na makita yung puti na yung tubig natin eh ah, mahina silang kumain meaning may problema yung tubig natin ah minsan may na-contaminate na kahit na kulay puti pa yan kahit na kulay puti pa yung ating mga tubig na ating fish pan pero ayaw mo nilang mahina na kumain sila so yan you know, o, oh, tingnan mo o oh. Uh, medyo mag green rin, medyo kailangan na rin natin palitan kahit na uh, medyo malinis pa at mahina na kumain yung mga alagang tilapia magpalit na rin kayong tubig kasi nga, minsan na contaminate yung ating tubig uh, sa mga siguro minsan sa ulan, minsan si mayroong mga naka ano ng mga katulad ng mga dahon. Meaning, may problema yung ating tubig kaya mahina sila kumain. Yun ang basihan ko pa, uh, time na pwede ko ng palit ng tubig kapag mahina na kumain. Hindi lang yung quality ng tubig, pati sa mga parang ano nila, parang kasi pag mahina kumain eh, may problema eh. Yun ang ating uh, basihan eh. Kaya yun ang ginagawa ko para magpalit na ako ng tubig sa aking mga fish pump. So, yun lang guys. Sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga nyo ng tilapia. Ito ulit ang yung Kuya Mikey. Salamat ulit sa panunod. Oh, gusto yung aking asola oh. Pero marami pa tayong papakain bukas. Bye-bye. Salamat sa panonood.